Yo, what's up guys? So, welcome sa akong channel. Lawa lang day ko nag t-shirt. Mag t-shirt ako sa Kausarang Islam. Yeah. What? Opa. So karon mga tumig mango. So wala pa ko naka-ready na ako sa akong sage mode. Para sa laing dimension niya akong ambakan. Really, nigga? Yung mga tumi sa ng eskwelahan. Wala ko kay bawang sa eskwelahan. Basta mga tumi. A few inches later. So guys, mga to namin sa dimension. So na namin dire sa kuan. Saan yung pangan dire? ACT. Mag-unsa man ta? Wala unsa man na siya dira, eskwelahan pa na siya tay. Elementary. Elementary. Yan namin sa kuan dira na. Sa Imol Dapit. Namin sa may Imol Dapit, guys. Padong misa Mango. So ato ta magahan vlog. Di ko ganahan mag-vlog sa public. Kaya Parael. We're gonna miss this at a time when I'm asking my time when I'm asking when I'm gone. Naingat akong saka, namata na siya. Anong sasakyan? Control. Meron sa asam ni. Sampagita. Kadong sampagita nga kuan. Buwak. Parong sa mango nga banana kauban sa banana. Yo, what's up guys? So parang namin sa mango kauban sa banana. You know, something like that. So karon wajugoy ka na kayo ika-vlog. Sorry dito kayo guys. Kay buwang dito kugtog. Bular edit. Guys, sige ka-edit sa kuan. Ka-edit sa mga video sa YouTube. So karon parang namin mulatas na meron. Parang latas na may. Yay! Hi guys. Hi fans. So, ano yung trabahoan? Ado rin ang ano? Ado rin kaya? Ado rada ita? Oo, ado rada. Pwede ito masoda na sa mong kitrabahoan niya? Karon? Oo. Tanaw ko ba? Mga lugar nga daghan kayong mga kuan kadagabi kawatan daghang mangga gamit kan kaya mga pajing mga 50-50 pang kape una. Hindi na sila
nila. A few inches later. Na namin sa ITC building nagpa-Xerox. Nakoy daghang trophies. Look at me. Look at me, ma. Nga na ako ka-talented. Ganda kaya akong trophy ba? Pero nato may sumabaw. Kaya mga ito may office ni Kuya. First time ako makari. First time din ako makari. Parang na mi. Nandiyan, parang nandiyan mi. Okay na namin. Expectation versus reality. Habi kong dako kayo nilang office. Kamay naman din. Ano office ko yung Rosirando. So ayun na nga. Dahil namin sa kuhan. Oh, napuslit. Dahil namin sa training sa TISDA sa call center. So, call center ako kay para makakuha na akong mga English speaking tapos nga na pero ako sa buwan gusto programming dun. Programming sila. So karon naman namin naka-decide ako nga programming ako kwaon Java. Okay. Dapat mapasar na ako ang exam sa Java para free tuition. Oh, ngayon nila ito na. Mada? 2 months. 2 months. To na one. To. Really, nigga? So karon nasa man daron niya? Matutag pan. SNC site. Jimmy Neutron. Wala naman Jimmy Neutron mo. Nasa Jimmy Neutron. Kaya wala naman siya sa Nickelodeon. Kaya laos na ka-iron. Really, nigga? Muna na siya. Nahimo na lang siyang ice cream. Kaya muna lang siya. Muna na. A few inches later. So ayun na nga. Nanak sa my bus. Oh, may bao ko. SMC side. Alam niyo sa SMC side. So, parang na may solod. Solod ah? Solod na. Yeah, solod may.